Hello mga ka-J-Vlog, welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng isang iPhone at ito ang iPhone 6s. Okay pa kaya siya ngayong 2020? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yan mga ka-J-Vlog, bumili ako ng isang iPhone 6s. Alam kong very late na tong iPhone na to kasi sobrang tagal na netong na-release. Na-release pala tong iPhone 6s nung 2015. So magpa 5 years na tong cellphone na to mga ka-J-Vlog. Ang pagkakaalam ko, bihira na rin makakabili ng brand new neto. Kaya itong i-unbox ko ngayon mga ka-J-Vlog, brand new to. So yun, naisipan kong i-unbox siya. Tingnan natin kung perfect pa ba siya ngayong 2020. Ito yung harap niya. Ganda, iPhone 6s. And yun nga lang, ang memory lang nito mga ka-J-Vlog, yung base model lang ng iPhone 6s, yung 16GB. So alam nyo naman yung ganitong memory mga ka-J-Vlog, hindi na fit yung ganyang memory ngayon 2020. Kaya siguro itong iPhone 6s na to, pag ganito lang memory nito, perfect to pang secondary phone nyo mga ka-J-Vlog. Parang hindi na siya perfect fit pag primary phone, lalo na sobrang liit lang ng memory niya. So konti lang malalagay yung mga photos, videos, and mga apps dito. So open na natin si iPhone 6s. Ang napili pala nating color mga J-Vlog ay yung rose gold. Yan. So brand new to. Hindi to second hand, hindi to GPP mga J-Vlog. Open na natin. Yan. Uy, wow. So ito yung phone. Nice. 6s lang siya, so ito yung maliit. Ang napili natin color, rose gold, mamaya na yan. So dito naman tayo sa mga content. Yan. Sobrang fresh pa ng mga accessories niya mga ka-J-Vlog. Sobrang nakakatuwa. And ito yung Apple earpods na, guess what? 3.5mm headphone jack pa to. Hindi pa lightning yung audio port neto mga ka-J-Vlog. So maganda pa yung earphone neto kasi 3.5mm pa. And yun, meron tayong charger. And of course, yung lightning connector. Ayan, sobrang bagong-bago pa oh. Dito naman tayo sa mga manuals. Oops, meron tayong SIM eject tool, iPhone 6s, and yung Apple sticker. So yun lang mga J-Vlog, yung content ng box. Yung sinasabi ko sa inyo, bihira lang tayo makakita ngayon ng brand new na iPhone 6s na ganito. Kaya nung nakita ko, grinab ko na yung opportunity kasi yun, brand new pa rin siya talaga. So ayan siya, rose gold. Yan, brand new. Wow. First time pa lang siya na-unbox ngayong 2020 itong iPhone 6s na to. Napakaganda mga ka-J-Vlog. Ayan. So 2015, 5 years na tong iPhone na to, magpa 5 years na siya. Ayan, ito yung gilid niya, SIM card slot, yung power button, yung antenna strip, yung ring and silent, volume rocker, and syempre meron pa siyang 3.5mm headphone jack, lightning connector, lightning port, and speaker grills, and syempre may microphone. So open na natin si iPhone 6s. Napakaganda mga ka-J-Vlog, brand new. Wow. So English, setup muna natin siya. So yan na mga ka-J-Vlog, na setup na natin tong si iPhone 6s. So tingnan natin. Ayan mga ka-J-Vlog, naka iOS 13.3 na siya. So iPhone 6s. So ito yung storage niya out of the box. Meron na tayong nagamit na 5.9GB, tapos 16GB ang internal memory niya. So mga ka-J-Vlog, ang tanong, kung maganda pa ba si iPhone 6s ngayon 2020? Para sa akin mga ka-J-Vlog, oo, dahil supported pa siya ng latest iOS software na iOS 13. Kaya updated pa to sa mga apps mga ka-J-Vlog. Pero yun nga, kung itong pag-usapan natin is yung 16GB na base model ng iPhone 6s, yun nga, inulit ko, yung ganong memory hindi na talaga fit ngayong 2020. Sobrang liit na niyan mga ka-J-Vlog. Even 32GB, sobrang liit na ngayon 2020. Sa tingin ko, perfect yung ganitong memory mga ka-J-Vlog for social media na lang and calls and texts. So pag mag-games kayo dito, siguro makaka-install lang kayo ng isang laro. Hindi kayo makaka-install ng maraming laro dito at the same time.
So, pa isa-isa lang ang install mga J-Vlog. Siyempre, konti lang ang mga capture nyo na photos tsaka video kasi sobrang liit lang ng memory niya. So, isa-suggest ko, meron pa namang alternative way mga ka-J-Vlog. So, bumili kayo ng OTG na flash drive mga ka-J-Vlog for iPhone. Para yon pag puno na yung memory nyo, lalo na sa mga photos and videos, pwede nyo i-transfer dun sa flash drive yung mga files para mabura nyo na dito sa iPhone nyo at magkaroon kayo ng mga free storage. Okay na okay pa rin tong si iPhone 6s ngayon 2020 mga J-Vlog. Perfect pa rin siya. And syempre, meron pa rin ibang tao talaga na ayaw yung trend ngayon na malalaki ang phones. Gusto pa rin nila yung maliit na phone na perfect for one-handed operation. Kaya yon okay na okay sa kanila tong si iPhone 6s. So, yun, i-compare natin yung size niya sa mga latest na iPhones today. So, meron tayo ditong iPhone XS Max. Ito yung pinakamalaking iPhone ngayon mga J-Vlog. Ang iPhone XS Max. Kung mapapansin nyo, sobrang layo ng kanilang difference pagdating sa screen size. Ayan. And syempre, ayan. Sobrang layo na nila. Sobrang laki na itong iPhone XS Max. Magka-size din naman yung iPhone 11 Pro Max tsaka itong XS Max mga J-Vlog. So, next ay compare natin siya sa nasa middle na size na iPhone. Itong iPhone 11. Ayan. Sobrang layo rin ng screen size nila mga J-Vlog. And syempre yung size din, sobrang layo rin. Ayan. So yun mga J-Vlog yung unboxing ko dito sa iPhone 6s ngayong 2020.